Okay, what's up guys? Dito tayo ngayon ng ating hapunan ay magluluto tayo ng Bisayang manok or native chicken. To guys, ang ating mga ingredients guys, medyo gisado to guys. Ang ating ingredients nandiyan ang papaya. Limonsito para maasim guys. Kani yung limonsito. Hiniwa natin kanina guys. Sarap nito guys. Pakita ko sa inyo paano ang pagluluto nito, sekreto, mawalang langsa. Ito guys, ang luya, bombay, at saka yung siling atsal at siling espada. Nandiyan na sila guys. At saka mayroon yung bawang. Nandiyan ang bawang. Iwan kong bawang nasaan na. Ito guys. Itong bawang guys, hindi pa na natin nalilinisan ng bawang. So, subaybayan nyo ko guys sa aking pagluto at hanggang sa pagluto nito at ang pagkain. So, maraming salamat guys sa inyong pagsubaybay palagi sa aking mga vlog. Guys, tayo lilinisin natin guys. Babalatan natin itong papaya guys. Mas maraming papaya guys, mas masarap. Sarap ang manok guys, basta tinulang manok, basta may papaya guys. Mawawala talaga ang lansa. At mag-jive ang kanyang lasa. Guys, maraming paraan ito guys paghiwa, pero ang nagugustuhan ko ang paraan yung parang ganyan. Okay guys, ito na guys. Ito na guys, magsimula na tayong magluto ng ating bisadong tinulang manok. Bisado, tinula pa. Iwan ko anong pangalan nito guys. Ito lang, hindi na masyadong marami ang oil. Preheat natin guys. So guys, ito guys, medyo mainit na. Bawang guys, ang una.
Ayun guys, pag ang bawang ay medyo bumango na at golden brown na, isusunod natin tong ano, tong sibuyas bombay. So guys, medyo golden brown na guys. Isusunod natin guys ito. Okay, okay. Kasama pa na ito. Okay. Pagkatapos na nito guys, isusunod na natin to. Ito ang ating manok, ang ating native chicken. So ito guys. Dito guys, isusunod na natin to. Yan. Saka itong luya guys. Guys, lagyan natin ng takip guys. Ito na guys. Hindi pa masyadong pag half cook na to guys, medyo luto-luto na. Yan na natin isusunod ang sibuyas dahon, papaya, saka yung ano, atsal, sili atsal at ang siling maanghang. Ang siling maanghang guys, pwede na ito guys. Ito ay yung ano, ito guys, green. Pwede ito siya guys para hindi masyado maanghang guys. May luya na at saka ito. Sarap pag isado guys. Ano, mawala talaga ang langsa ng ano, manok. Pero ang sikreto to guys, kukunin mo talaga yung baga sa manok, no? Yung nandito ano sa may likurang bahagi ng manok. Kailangan kukunin mo yun kay yun ang nagdadala ng ano langsa. Ito ang backbone to. O dito na yun. Kinuha ko na. Pag di mo kinuha yan, malangsa yan, baga. Para pagkain mo sa manok, wala ka nung ano, mababang yung ano, langsa. Lagyan ng luya. Ayun guys, sa ngayon, ito lang muna ang ano, isang limonsito. Para pawala ng langsa guys at medyo maasim ang kanyang laman. Sumusulot ang laman ng kanya, ang asim kanyang laman. Maasim-asim guys. Pagkatapos kinamay ko lang guys. Dito ang sarap sa kinamay.
Dagdagan natin isa guys. So, depende sa inyo guys kung ano ang uri niyo pagluto. Ito sinishare ko lang sa inyo kung ano pamaraan ko. Okay. Guys, hinahalo-halo na natin guys. Pero ang pagluto guys, depende rin sa edad ng manok, no? Kung ito ay mga 1 year or 8 months, pag lang yan, 6 months or 7 months, native chicken, mga 1 oras lang guys, luto na siya. Pero pag mga 1 taon na ang manok, talagang matagal na yan, mga 1 oras at kalahati. Pero pag ganito yung pagluto, mas madali siyang maluluto. Takpan natin ulit guys. So ito na guys, ating nakikita wala na, parang mantika na ang nandyan. Wala na halos sabaw. Oh. So mantika na ang medyo tinig na ng mantika, may yung atin ang makikita na mantika na lang ang nandyan. So ito susunod natin yung bell pepper, saka yung natirang sibuyas bombay. Okay guys, so dito na simulan na natin ang maglalagay ng asin bago natin lagyan ng sabaw o tubig, no? Para sumuhot ang asin sa laman mo, mag-penetrate. So ang finals guys dito na sa may sabaw na. Ang ito ang linagay nating asin para lang yung para hindi magtabang ang laman ng para pag-penetrate ang asin. Guys, tinakpan natin konti guys. Pero guys, lagyan natin ng tubig guys. Sabaw na sabaw. Sa sabaw guys, depende na sa gusto niyo. Okay, sa isang buong manok ito, tatlong ito. So guys, hintayin natin lumambot guys bago na ito isunod ang papaya, ang ibang ingredients, at ito na may tanglay pa. So na guys, malambot na guys. Tinikpan ko na kanina, malambot na ito. So isunod natin guys ang papaya. At ito ang pinakapuno ng sibuyas. String onion. Ito guys, bandang huli na to guys. Para mabango ang ating baw. At itong tanglad, pag malambot na itong papaya, ito ang
Kaya isusunod natin. Kasi ma-expose siya guys pag mas matagal siya dito nakababad, mawawala na ang kanyang aroma. Ang tama guys, mga 2 minutes lang yan sa sabaw. Mainit. Yan. Talagang malanghap mo ang aroma ng tanglad. So ito na guys, hintayin na natin guys ng ilang minuto. Lumamot na ang papaya. Tuloy natin ang lalagay ng tanglad. Ito na guys. Luluto na talaga. Ito na ang tanglad. At ang dahon ng sibuyas. Okay. Sarap talaga guys. Hindi ko na lang nilagyan ng asin guys. At totoo guys, wala ibang asin na guys. Hindi ko na lang nilagyan ng bitsin. Kasi matamis-tamis na. Ito ra. Ang finals guys, ang limonsito. Para umasin talaga ang ating sabaw. Guys, see? Walang strainer guys. Kamay lang. Ayun guys, ito na. Tikman na natin kung talagang maasim, masarap, maanghang at manamis-namis. Guys, kung ganahan dyan mga safety kanunay no, labi na karong panahon na kabahin ng COVID. Ngaya kong advice guys nga kuan mo kinahanglan magluto mo na giloy no. Karon hanghang wa kanya kapayas. Ayan sagol ba? Tangad. Tibo kay ni pwede sa high blood. Doon ay kapayas. Antioxidant ng kapayas guys. Nya kuan pa jud siya kanang antibacterial. So para safe niya ang sabaw hanghang gyud no. Kay labi nagsagulan ninyo limonsito na niyo. Ug anyo idayeng kaon ninyo sa sabaw. O humot kay tanan. So guys, daylaylingaw manihapon na ta. Hi guys. Kain tayo guys. Ito niluto ko kanina guys. Ito. Paano ko natin na coke. I-open mo natin siya. Ice guys, pero malamig yan. Kuha muna ako ng baso guys. Hindi na siguro guys, ito na lang. So dukot guys, dukot tawag sa amin guys. Ito guys, humba guys. Napaka tingnan mo guys Para guys, malambot na guys. Lambot ng humba na ito nalalagas na guys Thank you Lord for this blessing. Salamat sa mga pagkain namin. Salamat lahat. Thank you Lord. Kain tayo guys. Buka ko ng kutsara guys kasi yan sabaw. Sarap ng sabaw ng manok guys. Sarap. Walang
Halong biro guys, talagang masarap siya. Uy, pakpak to guys. Ito guys, at pitso guys. Hindi ko lang kainin itong anong balat guys, baka mataas ang kolesterol. Ito guys, humba guys. Manamis-tamis ang humba ito guys. Napaka lambot na ng kanyang taba. Pag kinain mo, napakatamis. Oh. Pero mayroong di naman mataba yung may buto. Oh. Bandang tiyan to guys. Bili. Ito guys. Kunan itong balat guys. Kukunin natin ang balat. Yung isang manok guys. Tumitilaok na. Siya ang susunod daw. Hintay ka lang. Ikaw ang susunod. Oo. Humba guys. See? Sarap ng humba to guys. Pakitindo niya guys, lumambot. Ang sarap. Parang may buto-buto guys, pero malambot siya. Pakpak guys. Pag kumain ka to, sabi ng lolo ko, sa basketball, mahaba ang lumpat mo. So ikaw ang winner sa rebound. Guys, may balat to guys. Coke muna guys. Okay guys. Ito guys, papaya guys. Ang sarap ito guys. Sa totoo lang. Noon sa probinsya sa amin, gisado na ito o di kaya lagyan ng malunggay at saka daing. Sarap na. O gisado. Sarap to papaya guys, ganito pagluluto. Ang paraan sa paghiwa niya, tapos gisaduhin kahit walang manok. Sarap.
Sarap talaga guys pag malapit sa bukog. Kabuto. Yan guys. Nagpapahiwatig na naman si Tandang. So guys, 10 sila guys pero maliliit pa. 5 buwan pa. So mga 7, kahit 6. Pindi sa kanilang laki. Pwede na kakainin. Pag bumili tayo guys, napakamahal. Sa amin, alive, 380. Yung may balahibo pa. Pag kinuha mo ng balahibo at saka yung intestine, naman loob. 25% ang mawawala. Kaya ako, mayroon akong sariling mga alagang manok. Kunting livestock. Kasi pag darating ang panahon na ikaw ay gusto kumain, madali lang. Kumuha ka lang dyan. So kailangan araw-araw, alagaan mo sila. Ganun lang. May sinasabi, pag may tiyaga, may nilaga. So itong baboy guys, hindi ako nakalaga ng baboy. Patay tayo ng mga kapitbahay natin. Binili natin to. Nabubusog na ako guys. Maliit lang tinaik. Tawa ang bitoka ko. Ang totoo lang guys, dalawa kami ang asawa ko ang kumain sa mga ito. Ang bata namin isa nandito sa amin, yung 6 years old, hindi pa kumain ito. So ang asawa ko tapos na kumain, nandyan sa may tindahan namin, sa sari-sari store namin. Doon kumakain kasi busy ang oras ngayon ito. Ako naman ang nagluluto. Sa oras na ito, tapos na siyang kumain. Kaya ako naman. So ito nga pala. So umaga na to guys. Thank you guys for watching. Sana mag-subscribe kayo at mag-like. Sa mga kaibigan ko na matagal na, nasubaybay na sa akin, salamat sa inyong lahat. Sa inyong panood. Mabuhay kayo. God bless.